Utang ahon ngayon, ang buhay ay hindi biro. Araw-araw may bayarin, halos walang pangko. Sa panahon ngayon, ang buhay ay hindi biro. Araw-araw may bayarin, halos walang pahinga. Pagmulat pa lang ng mata, isipin ay gastusin. Kaya kailangang lumaban kahit pagod na ang damdamin. May kuryente, may tubig, may upa pang aasikasuhin. May pagkain sa mesa na dapat ting ihain. Kaya kahit mabigat ang bawat hakbang sa umaga, bumabangon pa rin para sa pamilya. Hindi man madali ang bawat laban, hindi rin tayo pwedeng sumuko na lang. Dahil may mga pangarap na gustong maabot, at may mga taong umaasa sa ating pagsisikap. Sa panahon ngayon, mga utang na lang yata ang nagbibigay sigla para bumangon tuwing umaga. Hindi dahil gusto nating may pagkakautang, kundi dahil gusto nating tuparin ang ating pananagutan. Oh, kaya kayod lang, trabaho lang, kahit pawis ay tumutulo buong maghapon. Balang araw matatapos din ang lahat, kapag sipag at tiyaga ang ating baon. Minsan nakakatawa, minsan nakakaiyak, kapag sahod ay dumaan lang sa palad. Hindi pa man nakakauwi, sa bulsa may naghihintay ng babayaran. Pero hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa, bawat paghihirap ay may magandang bunga. Ang bawat oras na inilalaban natin, hakbang palapit sa mas maayos na bukas. Ang utang ay hindi dapat ipagmalaki, ngunit responsibilidad itong dapat tubdin. Masarap sa pakiramdam ang mabuhay na walang iniwang pangakong napako. Ang tunay na tagumpay ay hindi lang sa malaking kita, kundi sa pagiging tapat sa bawat obligasyon. At sa bawat bayad na ating natatapos, mas gumagaan ang ating kalooban. Sa panahon ngayon, no, minsan ng mga bayarin ang nagtutulak sa ating magsikap at magtiis. Ngunit higit pa sa utang ang nagbibigay lakas ay ang pagmamahal sa pamilya at mga pangarap. Kaya laban lang, huwag susuko sa hamon. Darating din ang araw na giginhawa ang panahon. Kapag sipag, disiplina at pananampalataya ang baon, unti-unting mawawala ang lahat ng obligasyon. Hindi habang buhay ay may pagkakautang, darating din ang panahong malaya ang isipan. Patuloy lang sa pagsisikap at pagiging tapat, dahil bawat sakripisyo ay may magandang bukas.